natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo na way lahat. At sumayo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, na lubha kong nagkasala sa isip, sa sadita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya is ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan ang iyong salitang nananahan sa iyong kaibuturan ay dinala sa sinapupunan ng birhing kalinis-linisan noong tanggapin niya ang mabuting balitang hatid ng anghel at siya'y lukuban ng Espiritu Santo bilang iyong tahanan katulad ng mahal na birhen matanggap na wa naming mapagkumbaba na sundin ang loob mo sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, humingi ka sa akin ng palatandaan maging sa kaliliman ng siyol o sa kaitaasan ng langit. Sumagot si Akas, Hindi po ako hihingi hindi ko susubukin ang Panginoon. Sinabi ni Isaías, Pakinggan mo, sambahayan ni David, kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao, na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot. Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan maglilihi ang isang dalaga at mga ng lalaki at ito'y tatawaging Emmanuel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Panginooy darating, siya'y hari natin. Ang Panginooy darating, siya'y dakilang hari natin. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may ari ang Diyos ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at yaong sandigay, ilalim ng lupa, tubig kalaliman. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Sino ang marapat umahon sa burol? Sa burol ng poon, Sinong ang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitiwan. Ang Panginooy darating, siya'y dakilang hari natin. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya, ililigtas siya at pawawalang sala. Gayon, ang sino mang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Ang Panginooy darating siya'y dakilang hari natin. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia Alleluia Suggie Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang ikaanim na buwan na ng pagdadalang-tao ni Elizabeth, ang anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria, siya ay nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroon na ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Wika niya, sumasa iyo ang Panginoon. Naguluminahan ng si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kaniya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at mga ng isang lalaki at tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawagin anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kaniya ng Panginoong Diyos ang trono ng kaniyang amang si David. Maghahari siya sa ang kanihakob magpakailanman at ang kaniyang paghahari ay walang hanggan. Paanong mangyayari ito? Gayong ako'y dalaga, tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipanganganak mo, at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya ay baog. Ngunit nagli siya sa kabila ng kanyang katandaan at ngayoy ika na buwan na ng kanyang pagdadalang tao sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi. At nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Alam po ninyo ang atin pong buhay bilang mga tao madalas nakakalito, minsan magulo at marami ang walang kasiguraduhan. Dumadating talaga ang panahon na may pangyayari sa ating buhay na tila baga hindi madaling intindihin, kaya madalas napapaisip tayo. Nangyari din ito sa ating inang si Maria. Siya po ay simpleng babae na may simpleng plano at may simpleng pangarap sa buhay. Ang kanyang nais, pakasalan ang kaniyang kasintahan na si San Jose at bumuo ng simpleng pamilya subalit narinig po natin sa ating ebanghelyo ang pagdalaw ng anghel Gabriel dala ang mabuting balita ng kaligtasan para sa lahat kaya anong nangyari lubhang daguluhan at nabagabag si Maria ito nga po yung tanong, sino po kaya ang hindi magugulat kung ikaw ay isang dalaga at makakatanggap ka ng balita na ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaking magiging dakila sa sanlibutan? Sa palagay mo, hindi ka magugulat? Lalo pang naguluhan si Maria nang sabihin ng anghel na galing sa Espiritu Santo ang kanyang ipapanganak at tatawaging anak ng Diyos. Hindi madali itong intindihin. Hindi madali itong unawain. Hindi ito madaling tanggapin para kay Maria sa ganitong balita ng anghel. Ang mga tanong sa likod ng kaisipan ni Maria, Paano na ngayon ang plano nila ni San Jose? Paano niya maipapaliwanag kay San Jose ang lahat ng ito? Maniniwala kaya ang mga tao sa kanya? Marami sigurong pumapasok sa kaisipan ni Santa Maria ng mga sandaling iyon. Magulo, nakakalito at nakakabagabag ang balitang iyon. Pero may ipinakitang paraan si Maria upang maging mapayapa ang magulo niyang pag-iisip. Ipina sa Diyos. Uulitin ko po, ipina sa Diyos. Ipina sa Diyos ni Maria ang lahat. Sabi niya sa Anghel, Ako ay alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ayon sa iyong sinabi. Maraming hindi niya naiintindihan ang kaniyang narinig. Marahil lalong hindi niya alam ang pwedeng mangyari sa darating na bukas. Maaaring maraming nabubuong tanong sa kanyang puso at kalooban. Pero sa pagkakataong iyon, alam niya ang malinaw kasama niya ang Diyos sa pagharap ng kasagutan at kaayusan sa kaguluhan ng kaniyang pag-iisip. Ibig sabihin, ipinasa Diyos. Ipinasa Diyos ni Maria kung ano ang magulo at malabo. Ipinasa. Ipinasa niya sa Diyos upang magkaroon siya ng pag-asa at lakas ng loob upang maintindihan ang lahat bagamat may sarili siyang plano at may sarili siyang pangarap isinantabi niya ito upang bigyang daan ang dakilang plano ng Diyos sa kaniyang buhay kaya mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto maliwanag po sana na ang ibig sabihin ng pagpapasa Diyos ay hindi nangangahulugan na wala na tayong gagawin, na hindi na tayo gagalaw at aasa na lamang tayo sa Diyos. Ang pagpapasa Diyos ay isang katiyakan na sasamahan tayo ni Jesus Nazareno sa pag-aayos ng ating magulong buhay sa pagsagot natin ng mga sari-saring katanungan sa buhay at sa pakikipagbuno natin sa mga pagsubok ng mundo. Dito tayo humuhugot ng lakas ng loob upang harapin at marating ang isang magandang bukas. Kaya naman, ipasa natin sa Diyos kung ano ang magulo kung ano ang hindi natin maintindihan, kung ano ang malabo, kung ano ang hindi tiyak na bukas. Dahil buong pagpapakumbaba na sinasabi natin, hindi natin kayang mag-isa ang pagpapasa Diyos ay nangangahulugang kailangan kita, Panginoon. Mga kapatid kay Kristo, sa pagpapatuloy po ng ating banal na Eucharistia, naway harapin natin ang hindi tiyak na bukas ng buong tatag at lakas ng loob kahit ano paman ang dumating. Alam natin, hindi tayo bibitawan ng ating Panginoon. Kailanman, hindi tayo papabayaan ni Jesus Nazareno. Ito ang tanging pinangawakan ni Maria upang matupad ang kalooban ng Diyos. Ipina sa Diyos. Hindi nangangahulugang walang gagawin kung hindi buong puso ang pag-asa at pananampalataya na may magagawa ang Diyos. Ipasa Diyos natin ang bawat kaguluhan sa ating buhay upang makamit natin ang tunay na kapayapaan. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo na natin ang halimbawa ni Maria nang may mapapang loob, puno ng pananampalataya at laging handang tumupad sa kalooban ng Panginoon. Sa bawat panalangin ang atin pong itutugon sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Sa pamamagitan Bi ni Maria, dinggin mo kami. Bilang bayan ng Diyos, tayo naway sumulong sa ating paglalakbay sa pananampalataya sa ilalim ng paggabay at pagtuturo ng ating kaparian, manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami. Ang mga pinuno ng ating pamahalaan, naway gumawa ng lahat ng paraan upang maitaguyod ang kapayapaan at pangalagaan ang kapakanan ng kanilang mga nasasakupan manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami, ang mga lalaki at babaeng nagtalaga sa kanilang sarili sa Panginoon, naway maging mga tunay na saksi sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pagiging tapat sa kanilang pangako. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami, ang mga kabataan, naway maging tapat sa kanilang pananampalataya, bukas-palad sa kanilang pagmamahal, at matatag sa kanilang hangarin. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, dinggin mo kami, ang mga namayapang tumugon sa tawag ng Diyos naway no makabahagi sa kagalakan ng hapag ng Panginoon, manalangin tayo. Sa pamamagitan ni Maria, tingin mo kami. Ama, naging tao ang iyong walang hanggang salita nang italaga ng mahal ang kaniyang buhay sa katuparan ng iyong balak. matularan nawa namin ang kaniyang halimbawa sa paghahanda para sa pagdating ni Jesus na iyong anak at aming Panginoon. Amen. Maupo muna po ang lahat. nalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, itangi mo ang paghahain ito upang ang mga nagdiriwang ay magkasalo-salo sa sinasampalataya ng dapat naasahan sa darating mong anak na aming hinihintay sapagkat siya'y ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinanabikan ng mahal na birhing kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa kaniyang pagbibinyag ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kaniyang pagsilang, kami nananabik at nananalanging lubos na makaharap sa kaniyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisi awit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, lumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong isu Kristo bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinagatihati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad." ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay nang may pag-asang sila'y muling mapubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at edya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at wag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Dumuhod po ang lahat. mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. 一 kailan kami sa iyo'y maghihintay. Halika na, magbalik ka, pangako mo'y tupdin mo na. Sa iyo'y maghihintay, halika na, magbalika, pangako mo'y tupdin mo na. available pa rin po ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag biyernes at linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang mga pinagsalo-salo mo sa iyong banal na piging ay papagkamitin mo ng tunay na kapayapaan bilang kapakinabangan sa ginanap na pagdiriwang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amin. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendesyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Sinasamba ka namin, Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Nilulwal Hati Kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Nilulwal Hati Kanami. Nuestro Padre Jesús. Nasareno, dinarangal ka Nuestro Padre Jesus, Nasareno, nilulwalhati ka